Noong uh, linggo, ito pong si Pantalyon Alvarez ay nagsalita ng pangihikayat sa ating mga sundalo na magbitiw po ng suporta sa ating Pangulo. Ginamit niya pa ang konstitusyon at pinalalabas dito na ang pangunahing trabaho daw po ng ating mga sundalo ay protektahan ang taong bayan. At bahagi daw po ng pagprotekta na ito ng taumbayan ay siguraduhin na ang ating Pangulo ay bitawan ng kanilang suporta. Bakit niya sinasabi yon? Kasi paniniwala na itong si Pantalyon Alvarez, si Pangulong Bongbong Marcos ay mali daw po ang tinatahak at dadalhin po tayo sa gyera. Kaya daw po merong bisi presidente ay para pag mali na ang ginagawa ng Pangulo, ay yung bisi presidente na ang dapat humalili. Hindi ko alam kung talagang abogado ba itong si Pantalyon Alvarez. Kasi kung ginagamit niya ang konstitusyon sa mga sinasabi niya, dapat alam niya na ang konstitusyon din mismo ang nagsasabi na ang Pangulo ng Pilipinas ay maaari lamang mapalitan ng Vice Presidente kapag ka ito po ay incapable, nag-resign, wag naman sanang mangyari ang mga ito, pumanaw o kaya ma-impeach. Yun lamang hindi sa panawagan niyang magbitiw ng suporta ang mga sundalo sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Sabagay, that is a way para po daw mag si Pangulong Bongbong Marcos. Kaya naman, dahil po sa pahayag niya na yan, nagsalita na po ang Philippine Navy kung saan siya po ay reserve nito. At pinaiimbestigahan na po ng Philippine Navy kung uh, ang naging pahayag ba nitong si... Pantalyon Alvarez ay maaaring maging dahilan para po bawiin ang kanyang pagiging reservist sa nabanggit po na ahensya. Ang ating Department of National Defense Secretary Gibochoodoro nagpahayag na rin po tungkol sa isyo na ito at kinundena niya ang mga sinabi na yan nitong si Alvarez kasama po sa pagpundena na nagsalita ay ito pong ating National Security Advisor na si Eduardo Anyo. Ang ating Philippine National Police at saka Armed Forces of the Philippines na direktang hinihikayat nito pong si Alvarez ay nagsalita na rin po na sila po ay umaakto bilang mga profesional at ang kanilang loyalty po ay nasa ating konstitusyon, hindi po sa mga politiko. Siyempre it happens na si Pangulong Bongbong Marcos is the, the President and the Commander-in-Chief eh, by operation of the Constitution, ang loyalty nila siyempre sa ibinoto ng ating taong bayan dahil siya ang pinagkatiwalaan po eh ng ating mga kababayang Pilipino. Tatlong milyong katao po ang bumoto dito kay Pangulong Bongbong Marcos. Tapos dahil lamang ito, sigurado tayo rito sa political na interest ng mga tao na ito, Huwag tayong maniniwala na itong mga fearmongerer at warmongerer na ito talaga nagmamalasakit sa bayan. Sinusulong po nila ang kanilang mga political interest dito dahil alam nila na kapag ka nawala sa posisyon si Pangulong Bongbong Marcos, ang makikinabang si Sara Duterte. At being Duterte supporter, sigurado sila po ang makikinabang. Nakikita ninyo kung gaano kagahaman sa kapangyarihan ang mga tao na ito. Ginagamit lamang nila ang mga issue para palabasin na masama si Pangulong Bongbong Marcos at ipalit itong si Sarah Duterte. Pero nasa makabagong panahon na po tayo. Wala na pong monofolia ng uh, naratibo dito. Hindi katulad noon na kapag ganito ang gustong naratibo, eh ito yung kumakalat. Tayo po ay nasa malayang panahon ngayon ang naratibo nila na ipapahayag po nila sa harapan ng publiko, ganun din naman po tayo. At bahala na po ang mamamayang Pilipino na bumalansi dito. Pero nakakatuwa kasi mas marami po ang naniniwala sa ating mga naratibo na si Pangulong Bongbong Marcos tama ang ginagawa at dapat po nating suportahan ang tamang ginagawa na ito ng ating Pangulong Bongbong Marcos lalo-lalo na po partikular sa usapin sa West Philippine Sea. Alam naman natin ang kwento dyan kung bakit nagkakaganito ngayon ang China. At ang China, ginagawa ang lahat para po magsalita, magpakita ng mga sinasabi nilang mga kasinungalingan at kumbinsihin ang kanilang mga mamamayan, pati na rin yung mga propagandista dito na China, na sila po ang tama. Pero lahat po iyon wala pong pinaguhugutang katotohanan. Kaya kanino tayo kakampi? Siyempre doon po sa merong pinaguhugutang katotohanan at batas. Ngayon, bago pa natin puntahan ang na mas malalim ang mga bagay na yan, panoorin po natin ang balita na ito mga tol. Nanindigan si Davao del Norte 1 District Representative Pantalion Alvarez na hindi kasalanan ng kanyang panawagan sa so Armed Forces Ayan, of the Philippines. Naninindigan itong si Pantalyon Alvarez na wala daw po siyang ginawang mali, walang krimen at pinaninindigan niya kung anuman daw po ang kanyang mga sinabi sa nakaraan. Eh tingnan natin. Sana ganyan kakatapang kapag ka meron ka ng kasong kakaharapin sa Department of Justice. Nabawiin ang suporta sa pamulo sa issue ng West Philippine Sea. Ayon sa kongresista, bukas siya sa anumang investigasyon at kasong isasang palaban sa kanya ito ang balita. ko na rin ang opportunity na ito para ipaalam sa lahat ng ating mga manonood. Marahil baka kasi yung iba dyan, ngayon pa lamang nakakapanood ng balita o programa, na, na taon na nag-appear sa kanilang uh, timeline yung ating live streaming. Ang usapin po sa West Philippine Sea ay komplikado. Pero yung pagiging komplikado po nito, dapat ang paghuhugutan po natin ng katotohanan dyan, kung ano yung mga umiiral na batas. 'Wag po tayong maniniwala na ang West Philippine Sea ay pag-aari po ng China. Ang China kasi pinalalabas po nila na base po sa kanilang history, 2000 years ago, yan daw po ay kanilang pag-aari na, teritoryo daw po nila yan. Uh, covering at least 90% of the South China Sea at ito po'y sinakop na ang West Philippine Sea. Ngayon, yung mga propagandista ng China ng mga Pilipino, sinasabi nila, wala pong West Philippine Sea. Huwag po tayong maniniwala doon. Sapagkat meron pong West Philippine Sea situated in the South China Sea. Kung Pilipino ka, maniniwala ka sa batas ng Pilipinas. Sa administrative order na inisyo ng dating Pangulong Binigno Aquino, kinikilala ang bahagi na yan ng South China Sea bilang West Philippine Sea at ito po ay binubuo ng tatlong bahagi territory, exclusive economic zone at saka extended continental shelf. Nagtatalo tayo ngayon particular sa territory at saka sa exclusive economic zone. More so dito po sa ating EEC, particular sa Ayungin Shoal kung saan kaliwat kanan po ang ginagawang unlawful conduct, mga dangerous maneuver, water cannoning, laser pointing at kung ano-ano pa ng coast guard ng China, mga maritime militia nila kasama na nga po yung kanilang navy. Pero dapat 'wag tayong magpa-intimidate sa mga ginagawa nila. At 'yun ang tangi nating magagawa bilang Pilipino na hindi ginagawa ng mga DDS na ito na pinangungunahan naman ng ating pangulong Bongbong Marcos. Hindi tayo nagpapa-intimidate kaya po iginigiit natin ang ating karapatan diyan. E itong mga didisit, mga pirmonggerer at warmonggerer, sa mga pahayag dito nitong si Pantalyon Alvarez, lagi niyang sinasabi, magkakagera, magkakagera. Hindi po magkakagera mga tol. Hindi tayo gegerahin ng China at hindi po tayo manggegera sa China. Tuloy natin muna ang balita dito. Ah, hindi. Wala naman ako sinasabing binabawi ko, no? At hindi rin ako humingi ng paumanhin. Oo. Oh. na No. Dahil, bakit ako hihingi ng paumanhin kung wala naman akong kasalanan? Mm -hmm. Hmm. Ano bang ginawa kong krimen? Handang panindigan ni Davao del Norte First District Representative Pantalyon Alvarez ang kanyang payag sa prayer rally nitong linggo ng gabi sa Tagum City. Sa naturang pagtitipon nanawagan si Alvarez sa Coast Guard at military na mag-withdraw ng kanilang suporta kay Pangulong Marcos Jr. sa issue ng West Philippine Sea. Okay? Sabi ni Pantalyon Alvarez, wala raw po siyang ginawang krimen sa bagay na ito. Eh paniniwala niyo po 'yan. Pero we are hoping na siya ay makasuhan po dito ng kasong kriminal. After all, kung may mga ebidensya katulad ng nakita po natin na pagsasalita niya sa harapan ng publiko, eh dapat maisang pa ito sa prosecution. At bahala na po ang korte. Ibang usapin na kasi kapag ka conviction or determination of guilt ang pinag-uusapan. Korte na po ang magsasalita dyan. Pero we are hoping na itong mga ganitong uri ng pagpapahayag ng mga walang kwentang tao, maturuan po ng leksyon. Kaya tayo po'y nananawagan sa mabilis na pag-iimbestiga ng ating Department of Justice, inutos na po yan ng ating Secretary Boying Remulla ng DOJ, na magresulta po ito sa pagsasampa ng kaso. Ang kanilang investigasyon na isinasagawa ay magresulta po sa pagsasampa ng kaso partikular dito po kay Pantalyon Alvarez. Once and for all, maturuan po ng leksyon ng mga tao na ito na umaabaso, maabuso po sa sinasabi po nilang kalayaan sa pamamahayag. Hindi po lisensya ang kalayaan po natin sa pamamahayag para po lumabag tayo sa batas. Simple nga lang yung pamantayan ko dyan eh. Dapat maging pamantayan po natin ito lahat. Ano? Para kahit hindi po natin alam ang batas, hindi po tayong magkakamali. Kapag ka ginagawa sa iyong isang bagay o sinasabi sa iyong isang bagay na hindi mo nagugustuhan, mag-isip ka na kagad. Aba, mukhang hindi ito tama. Pag hindi tama sa pananaw mo, ibig sabihin maaaring mayroong batas na nagbabawal sa bagay na yan na gawin mo o sabihin mo. E itong mga tao na ito, partikular si Glenn Chong, maalala ko lamang, ikaw ba, Glenn na nanaisin mo ba na ang nanay mo sasabihin sa ng isang lalaki. Pero ginawa mo kay Atty. Lisa. Pero alam na alam mo na bawal iyon sa batas. Ang pagbabanta ay bawal sa batas. At bilang isang abogado, tingin ko hindi po yon ang standard na pag-uugali na dapat ipinapakita ninyo sa harapan ng publiko. Tapos, yung mga sinasabi ni Rodrigo Duterte, sinasabi ni Harry Roque na kasinungalingan, yung mga panghihikayat na ginagawa nitong sina Baste Duterte, itong si Vic Rodriguez, kapag ka meron po silang nalabag na batas, sana wag na po tayong wag na po kayo particular sa Department of Justice na mag-adin langan, sampahan niyo po ng kaso ang mga yan. Total gawain naman po nila noon. Pero siguraduhin niyo lamang po sana mga minamahal naming tagapaglingkod ng bayan ngayon o tagapaglingkod sa bayan ngayon, na kung kayo po'y magsasampa ng kaso, mauwi po ito sa konbiksyon. Hindi lamang dahil sa para patahimikin sila, katulad po ng ginagawa ni Rodrigo Duterte sa panahon ng kanyang panunungkulan. Airtight na kaso sana ang isang po ninyo. Partikular dito po kay Pantalion Alvarez. Ito ay upang maiwasan anya ang pagkakaroon ng gera na maaaring magdulot ng kagutuman at kamatayan. Imbes na gumamit ng dahas o warship, dapat na pag usap na lamang umano ang Pilipinas sa China upang maiwasan ng gera sa pagitan ng dalawang bansa. The armed forces of the Philippines shall protect the people and the state. Ganito ginagaslight nitong si Alvarez ang kanyang mga manunood. Ginagamit niya ang konstitusyon, binabaluktot ito para lamang linlangin sila, partikular ang ating mga kasundaluhan. Hindi po mga tanga ang mga sundalo. Ang mga pulis, ang mga uniform service po natin. Huwag mo silang gawing mga engot na akala mo, porque ikaw ay isang abogado, ikaw lang ang kayang mag-interpret o nakakaalam sa ating konstitusyon. Gagamitin mo ang konstitusyon, babaloktutin mo ito para i-withdraw ang suporta ng mga sundalo. Kaya nga sabi sa iyo nitong si Secretary Anyo, yang ginawa mo is unconstitutional. At sana talaga magresulta ito sa kaso nitong si Alvarez. Pag ba pinayagan natin na pumutok yung gera sa West Philippine Sea? Yan ba? tahan natin ang taong bayan? Yan ba pinotiktahan natin ang state? Please, withdraw your support to the chief executive. Pag po nag-withdraw kayo ng suporta sa kanya, ibig sabihin, sinusuportahan nyo ang provision sa saligang batas <laughs> na to protect the people and the state. Pag po nag-withdraw kayo ng suporta sa kanya, wala na siyang ibang magagawa kundi bababa sa pwesto Grabe, di ba? Ginagamit ang konstitusyon, binabaluktot ito para paniwalain ng kanyang mga manunood at ang ating kasundaluhan, hikayatin ito na i-withdraw ang support sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Ang pag-withdraw ng support, katumbas po iyan ng paglulunsad ng mutiny o rebellion sa ating mga sundalo. At yun po ay iligal at ginawa mo ito na hinihikayat mo ang tao sa harapan ng publiko. Kaya ako sa perspektibo ko ah bilang isang criminologist, hindi naman ako abogado pero tayo naman ay nakakabasa ng batas. Eh sana pumasok ang mga elemento dito ng inciting to sedition kasi malabo naman ang sedition dahil wala namang tumultos o kaguluhan na nangyayari. Ang rebellion is taking arms publicly, public uprising and taking arms against the government. Wala namang ganung pangyayari. The list is inciting to sedition. Sana, we are hoping again and again na ang tao na ito sampahan ng kaso and let the court decide kung siya ba ay convicted, kung siya ba ay guilty or not guilty sa kanyang mga sinasabi dito. Yung kanyang depensa, na sinasabi dito na exercise niya lamang yan ng kanyang karapatan sa pamamahayag, eh di idepensa niya na lamang sa loob po ng korte. Ayon kay Congressman Alvarez, wala siyang nakikitang dahilan upang masampahan siya ng kasong sedisyon dahil sa kanyang mga naging pahayag. Bahagi umano ng freedom of speech at freedom of peaceful assembly ang kanyang ginawa. Wala rin umano siyang nalabag na code of conduct and ethical standards for public officials dahil naging boss lang siya ng kanyang nasasakupan. Ganun pa man, handa siyang harapin ng mga kaso na posibleng isang palaban sa kanya ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Bakit ako mauunang makipagyera sa China? Tanga ka ba, Mariam Ramesh? Hindi nga makikipagyera ang Pilipinas eh. At hindi rin tayo gegerahin ng China. I-intimidate lang tayo niyan. Huwag kasi kayong magpakatanga. Kayong mga didisit, kung tanga kayo, huwag nyo na po kaming idamay sa katangahan ninyo. FP at ng Department of Justice. Lilinawin ko lang, hindi ko tatakbuhan yan. Yeah. Naharapin oh. ko yung, kaharapin ko yung kaso na yan. Iginagalang din oh. ito ang imbisigat. Invisible... Department of Justice. Malinaw po ang sinasabi po nitong si Pantalyon Alvarez. At uh, mukhang may challenge po sa inyo dito. Kasi hindi niya daw po tatakbuhan ang kaso. Haharapin niya raw po. Sige, tingnan natin sino po masusunod dito. Kayo po ba na nagpoprotekta sa ating bansa at sa mga mamamayang Pilipino na dapat wala pong Pilipino ang lumalabag sa batas. Kung meron mang lumabag, ay dapat po itong iprosecute ng naaayon po sa umiiral na mga alituntunin sa ating dipunan. O itong si Pantalyon Alvarez, na every now and then, mali-mali ang sinasabi. Hindi lamang ito ang unang pagkakataon na ito po'y sa tingin natin ng insight ah, ng sedisyon. Kung maaalala ninyo, siya rin po kasama ng kanyang boss na si Rodrigo Duterte na nawagan na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Oh, palalagpasin niyo pa po ba ito? Department of Justice, Secretary Boyong Remulla? Huwag naman po sana kasi baka ito pong mga ganitong paulit-ulit na pagsasalita, e eh kinalaunan, magdulot po ito ng kaguluhan sa ating lipunan. Kahit kakaunti lang po sila, kapag ka naniniwala na po ng lubos ang kanilang mga utu-utong supporter, magdudulot po ito ng hindi maganda sa ating kinabukasan. Kaguluhan po iyan, kaya ngayon pa lamang, sana turuan nyo na po ng leksyon ng mga taong ito. ng Philippine Navy o kung tatanggalin man siya bilang isang reservist pinagpapaliwanag ng Philippine Navy si Alvarez ukol sa mga naging pahayag nito. De depende umano sa resulta ng investigasyon kung ano ang kanilang susunod na aksyon. Ayon naman kay Alvarez... Sa punto na yan, eh sana naman... Malinaw naman po yung panawagan nitong si Pantalyon Alvarez sa pamunuan po ng Philippine Navy. Bilisan nyo na po yung pag-iimbestiga ninyo. Total, nakapubliko naman po yung yung uh, mga sinabi nitong si Pantalyon Alvarez. At ang pagiging reservist ay pribilehyo lamang na pwede nyo pong bawiin anytime. Wag nyo na pong patagalin. Pamunuan po ng Philippine Navy, wag nyo na pong patagalin. Turuan nyo po ng leksyon. Ito pong si Pantalyon Alvarez. Bawiin nyo na po sana ang pagiging reserve po nito sa inyong ahensya. Napilitan siyang magsalita dahil sa nararanasang umanoy political persecution na pagtanggal sa kanyang mga pondo para sa flood prone project at pagkasuspindi ng anim na araw sa gobernador ng Davao del Norte nilinaw din dito... o kaugnay naman po niya na wala pong pamumulitika sa nangyari doon sa gobernador ng Go ng uh, Davao del Norte nasa kapangyarihan po ng Office of the President ang magpataw ng preventive suspension kung ito po ay kanilang kino-question, dalhin nila sa korte. And let the court decide. Kung mali ang ginawa ng Office of the President, maitatama naman po 'yan sa hinaharap. Pero sa ngayon, ang ginawa ng Office of the President is presumed made with regularity. Kung kung ang uh, pagkakataon na 'yan sa tingin niyo mali, dalhin nyo sa korte, inuulit po namin. Pero 'wag nyo pong sabihin na pinupolitika. politika Dumaan po yan sa due process, may reklamo doon sa gobernador at para hindi po maapektuhan ang uh, patuloy na proseso sa pag-alam doon po sa liability ng gobernador, kinakailangan ang tinatawag na preventive suspension. Kung malian yan, again, questionin nyo sa korte. Ini Alvarez na wala siyang layon na pamabaiin sa puesto si Pangulong Marcos Jr. Hmm, na kung darating yung panahon na yan na yung Pangulo ay hindi ginagampanan yung kanyang tungkulin bilang Pangulo. Kaya merong Vice Presidente. Nag Sino ba Vice Presidente ngayon? Si Sara Duterte. Nagtataka nga ako dito kay Pantalyon Alvarez, grabe ang himod puwet nito sa mga Duterte. E ikaw mismo, biktima ka ng pagiging spoiled brat ni Sara Duterte na gusto mo ngayon maging, vice, gusto mo ngayon maging presidente. Hindi mo ba naaalala yun? Si Sarah Duterte ang dahilan kung bakit ikaw ay natanggal bilang speaker. Hindi kaya ng tatay niya. Tapos na naisin mo ang isang pangulo na ganito? Nak -nang teting na naman na yan. Final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So, initially, Uh, the Sona, the, SON, the State of the Nation of uh, President Marcos. I think uh, everyone, or many of those who do not understand economic numbers, were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it, took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the. Uh, beginning, and many people really do not understand economic numbers. But, uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the uh, speech uh, of the president while I was going home, I was talking to one of our writers in my office, and I told him that I really liked how the Speech was written because I do not write that way, and I truly appreciated uh, the form uh, that that speech was um, composed. And um, as a cabinet secretary, and one who is the other the other half of the unity, I would say that uh, the state of the nation. of address of President Marcos was on point and perfect. <laughs> Ganyan. Ang gusto mong ipalit kay Pangulong Bongbong Marcos, Pantalyon Alvarez? Saan tayo tutungo niyan? Simpleng tanong, hindi makasagot. Dapat basic sa kanya yun. Secretary of Education ka, tinanong lamang anong masasabi mo sa Sona ng Pangulo, kung hindi mo alam ang affairs ng gobyerno, at least sana yung departamentong pinamumunuan mo, alam mo kung ano ang status nito at doon ka na lamang nag-focus sa pagsagot. Ano narinig natin? Economic numbers? Palakpakan daw ang tao? Habang kausap niya raw yung kanyang writer, sinabi niya rito na hindi siya gano'n kagaling o oh, sum, ganun, gaya ng gaya, ng ganun sumulat ng talumpati. Nako nang teting naman na ah, pagsagot 'yon ng vice presidente oh. Ngayon, 'yun ang gusto niyong ipalit kay Pangulong Bongbong Marcos. Huwag na kami, ang pantalyon Alvarez. Alam namin sa sarili namin kung ano ang kapasidad ng vice presidente ngayon at hindi po 'yan makakatulong sa bansa kung talaga kayo may malasakit sa taong bayan, huwag niyong ipanawagan na bumaba sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Dahil pag bumaba siya, ang mamumuno sa atin si Itok Itok. I-elect tayo ng Vice President. Basically for that purpose, para ito yung line of succession. Lelain Moreno, UNTV News and Rescue. Anyways, yan po ang balitang tinalakay natin ha. Maninindigan, itong si Pantalyon Alvarez na siya po ay haharapin ang kaso. Challenge po iyan sa ating Department of Justice. Secretary Boying Remulla, hindi nyo po kami kilala pero malakas po ang panawagan ng taong bayan ngayon na sana masampahan po ng kaso ang mga taong ito, partikular itong si Pantalyon Alvarez. Sila po ay nagdudulot ng pangamba sa taong bayan. Tinatakot po nila ang mga Pilipino na magkakagyera. Hindi po maganda yon. Naniniwala kami na wala pong gerang mangyayari. Uulitin ko lamang ito mga tol. Huwag tayong magpatakot. Hindi tayo gegerahin ng China. Hindi rin lalo tayong manggigera sa China. Pero magpapatuloy ang panggagaslight ng mga sumusuporta sa China. Magpapatuloy ang intimidations na ginagawa ng China sa ating West Philippine Sea. Pero 'wag tayong magpapatakot. Saka kung talagang magkakagyera, Pilipino tayo. Bakit tayo matatakot? Ha, pero 'wag naman mangyari at hindi 'yan mangyayari. Kung talagang mahal po natin ang ating bansa, ipaglalaban po natin ito para na rin sa ating mga pamilya at sa mga susunod na henerasyon pa. 'Wag tayong gumaya sa Duterte administration na sinikreto ang pakikipag-usap sa si China. Para lamang masigurado na ang BRP Sierra Madre unti-unting mabubulok at kinalaunan hindi na po magagamit ng ating gobyerno. At kapag wala na po ang presensya doon ng ating mga sundalo, sigurado sino ang makikinabang? China. At 'yon ang inagrihan nitong si Rodrigo Duterte. Sa puntong iyan, patuloy tayong nananawagan sa isang bukas at publikong pag-iimbestiga na isasagawa po ng ating Senado o ng ating Kongreso. Tayo bilang pangkaraniwang mamamayang Pilipino, nagnanais po tayo ng mga detalyadong kaalaman sa pinasok na yan na tinatawag po nating secret agreement sa pagitan po ng Duterte administration at ng China. Sa pagbubukas po muli ng sesyon sa April 29, tututukan po natin ang maaaring maging investigasyon partikular ng House of Representative. Kasi parang wala po tayong aasahan sa, ba, sa mga senador mga tol eh. Parang wala silang balls na harapin si Rodrigo Duterte. Pero ang mga mambabatas po natin sa House of Representative, nagtitiwala po kami sa inyo na kaya nyo pong ipatawag, tanungin at alamin ang katotohanan dito kay Rodrigo Duterte.